Ito na guys, luto na lahat. Kainan na naman. Ito na guys, ang atay at saka talong. May sausawan guys. Pounds. Okay guys, magandang araw sa inyong lahat. Dito naman tayo sa aking tindahan guys. Magmarinate ako ng atay guys. Yan. Pork liver ito guys. Lagyan natin ng panglasa. Paminta. Durog. Patis. Toyo. Estimate lang ito guys. Pasensya na kayo guys. Nandito ako palagi sa tindahan. Magluluto kasi nagbantay ako sa tindahan. Lagyan ko ng kalamansi. Yan. Yan na guys. Yan na. Sindihan na natin ang ating kalan. Yan. At sabay na ito. Pati yung isa. Mag-init ako ng mantika dyan. Magluto din ako guys ng ano guys, pang side dish. Yung talong na may breaded. Hindi pa init. Yan, mainit na. Dinamihan ko ang ano guys, bawang kasi masarap yun pag maraming bawang. Sibuyas. Atay. Lagyan ko ng kaunting asin. Kaunti lang guys kasi may oyster pa tayong ilagay. Oyster sauce at saka yung liver spread. Oyster sauce pala. Hinaan lang ang apoy. Yan. Ito nang guys, ang liver spread natin. Tinunaw ko sa tubig. Yan. Bango. At yung sili.
Wow, sarap. Takpan muna natin. At ngayon guys, titimplahan ko naman itong para sa talong. Breadcrumbs. Sili. Ito sili. Itong talong. Tapos lagyan ko ng pangpalasa yan. Ito rin. Lagyan ko ng paprika kaunti. Kaunting paprika. Ito ay para sa itlog. Lagyan ko ng pangtimpla rin ng itlog. Lagyan ko ng kaunting asin. Yan na. Tapos na ang tatlong ingredients. Tapos ilagay ko muna sa itlog guys. Tapos dito para dumikit yung breadcrumbs na may halong sili. Yan. Ito na guys, lutuin na natin. Yan. Ito ang ating atay ng baboy. Sarap.
Ito na guys, luto na lahat. Kainan na naman. Ito na guys, ang niloto ko guys, oh. Ito ang breaded talong na may sili. Ito ang atay ng baboy guys. At gawa muna tayo ng sausawan. Masarap ito. Lagyan ko nito. Una lang. Yan lang. Ito na guys, ang atay at saka talong. May sausawan guys. Yung talong guys, oh, masarap. Hindi lang ketchup ang inakon guys. Ito na lang oh. Itong soka, una sa ginamos, saka itong ano, yung seasoning. Pinawisan ako guys. Kasi maraming sili pang patunaw sa kolesterol.